Nandito po tayo ngayon sa Barangay San Lorenzo. Okay, nagbibigay muna ako ng manok sa mga bahay-bahay. Yung po kasing bigas dito, mga 3 araw pa. Pero ngayon po, yung mga taga-Maburak, kung nakakakikinig yung mga taga-Maburak, on the way na po ang bigas yan sa inyo. Lahat ng bahay sa Maburak, dadala ko ng bigas. Unahin ko lang po itong Barangay San Lorenzo. Tigi-tigis ang manok ng mga tao dito. Okay? Babalik ko yan, ha? Sige, babalik ko pa! Magandang umaga po. May manok po kayo? Manok po. Ito, ay, ito. Anong manok po ito? Abay, manok po. Masarap yan, adobong manok. Abante ba yung truck? Abante. Malaki yan, ha? 2 kilo yan. 2 kilo yan. Sige, salamat. Ayan, ha? Abante ba? Adobo yan, pang-adobo. Ayun po kayo manok. Ay po, bigyan sila manok. Ayan. O, may pa ito dyan. Bigyan pa dyan. Lahat ng bahay bigyan. Ano ba tao yan? Tao po. Wala. Sarado. Ay, magandang umaga. May dala akong manok sa inyo, pang adobo. Salamat. Okay na, may manok kayo yan. May manok kayo, wala pa. Pang adobo, pang ano, tinola. Salamat. Picture. Ay, dito. Nabigyan na po kayo ng manok. Salamat po. Ah, sige po. Wala na pong lalabas ang bahay. Ito, si Tatang. Kuyang. Wala rin yung madami. Yung manok namin, halos 2 kilo laki nito, ha? Halos 2 kilo. Kasi laki ni Kuya Nani. 2 kilo po. Halos 2 kilo to. Lahat po ng bahay dadala namin. Okay. Bukas naman po, may mga itlog pa kami pamimigay. Bukas ng umaga, mag-abang ibang bahay sa Gapan. May itlog kayo ng manok, may pampagito naman kayo. Nabigyan po kayo ng manok? Nabigyan kayo dyan o nakakalagpas? Ay, wala, isa dito, bakit? O sige po, ano? Bawa ka ng manok. Salamat po sa yun. Sal, nabigyan ka? Ito. Okay lang, pang-adobo. Madami. Oo. Napakadami. Ilan? Okay. Putang na. Marami na. Ang dami. Magandang umaga po. Ayan. Tinolang manok. Meron po kayo? Ano po? Ayan. Isa pa.
Ayan. Okay, diretso lang yan. Ayan. Ano po, baka naman imbitahin nyo pa kami kumain ng adobo. Okay, sige, salamat. Dito po, sa lugar na to, napakadaming tao. Yung araw, pag ako, naglakad ako dito, punong-puno ng tao yan. Pero tinumpo niya, disiplinado ko tagagapan. Wala akong lumalabas ng bahay. Hinihintay na iabot sa loob ng bahay na yung mga pinimigay namin. Hello. Dito, sarili. San Lorenzo. Abante! Sige, abante! Sige, ito lang. Ay, di na kumay. Bawal kumay. Magandang umaga sa inyo. Pang tinoran na po. Pang adobo. Pangayong magbansa kayo. Makiusap kayo sa mga tricycle ng mga daan ng truck. Sige, diretso. Maluwag sa kanan. Ay, wag na po. Wag na kakawi. Ayan nyo na. Ayan nyo na po. Basta dyan na lang kayo sa bahay.
Ay, meron ka? Doon po sa ano, yung sa ibang bahay, sa ibang barangay, doon po kayo mahilig sa bigas. Dire-diretso po ang deliver ng bigas sa atin kasi 34,000 na sako yan. Tatapusin po natin 7 araw mula ngayon. Ang natin ng ulam, dilata, manok, itlog. Dire-diretso po yan, walang tigil yan ha. Bangko namin kayo. Basta pagdasal nyo lang lagi, huwag magkakasakit si Mayor yan eh. Hindi po tayo titigil, dire-diretso po tayo. Kasama nyo po sa kalamidad na to. Hindi po kami magpapabaya sa inyo. O sige, salata, meron na kayo? Dami yung milong mo. Meron na po. Pangitaw po. Ano ba ano mo? Oh, shout out! Ito, may vlog ngayon. Nagpa-shout out siya. Ayan. Ayan. Basta wala pong lalabas ng bahay, okay lang. Dito, dito, malapit mo. Okay lang. Makamit. Oh, thank you, thank you. I love you. Nakalay ba yan? Malaki, manok na yan, malalaki yan. Okay lang. Dalawa. Okay, isa pa, madami sila, isa pa. Siguro, hanggang sa mga. Sige ha, okay. Sabi na kayo? Kuya, makikita. Eh, pakiangat pa nga po yung kuryente yan. Sige, ayan, nakatalo yung konti pa. Okay, abante. Abante, sige. Salamat po. Uulitin ko po yung mga taga Maburak. Sa Maburak po, on the way na dyan yung truck. Maghintay kayo. Lahat ng bahay sa Maburak, mayroon pong bigas na darating sa inyo. Ngayon na. Pagkagaling dito, diretso po dyan si Mayor Eming. Abangan nyo kami. Dati pa din, walang lalabas ng bahay. At kung wala kayo sa bahay nyo, iiwan po namin ng bigas sa pintuan nyo. Okay? Kasama ko po, si Sir Nani. Kaya po kami yan, Maburak po. Kaya po kami. Abante nyo ba? Abante nyo. Mayor, magkakapit po kayo, mainit. Sa mas kibit. Okay lang po, mainitan. Sabi Treso. Mabuhay si Mayor! Salamat, Mayor! Ang gobernador na si Mayor! Thank you, Mayor Emeng! Ano ba ba? Live yan. Sabihin niya, sabihin niya. Maraming salamat! The best na Mayor! Kayo ang kamay pa! Ang gobernador na Mayor! Thank you po sa manok. Mayor, shortcut ka, mainit! Okay lang ha, may pagtinola kayo ha. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga sa inyo. Eh, may sino mga kasama mo? Apa dyan? Ayan.
sige. Wala na pong lalabas ng bahay. Sige po. Wala tayong manok. Oh, Pops! May nahila. Hindi yan. Cable. Itong umaga. Kunin mo matanda. Kunin mo tinanang. Pakuhan po yung manok na yan. Kusang papasok sa baungan nyo. Diretso sa kawali yan. Lulundag. Ayan. Sige, diretso. Sige. Ayan o. Meron na yan. Wala ka. Bigyan mo. Magandang umaga po. Bigyan mo tatlo. Bigyan kayo dyan. Bakit? Dito, bigyan mo sila dito. Sila dito ha. Meron ka na, bigyan ka na. Sabi mo ano? Umaga po. Pare! Sa pare, yung mga mahiwa niya, huwag lang kalimutan. Pare, dito. Isa dito, ayan o. Isa ba? Isa dito. Isa dito, dalawa, tig-isa sila ba? Tig-isa. Salamat, okay. Abante. Okay, itaas lang po yan eh. Wala pa. Wala pa raw to. O dito, nakalimutan dito. Ayun na. Yung ano. Ayan, hulutin nyo. Basta wala na natabas ng bahay. Pare dito. Ayan. Sino ba wala? Salamat po. Salamat. Hindi niya makikita. Ha? Madami. Ilan? 3.5. Swimming ka na. Meron kayo dyan. Okay na, sige ha. Okay, salamat sa inyo. Isang bulto, bibigyan ko. Ay, sana. Kapit din lang yan ha. Salamat sa inyo. Wala, bigyan mo dalo. Abante. Salamat. Yung mark dito.
Salamat po sa inyo. Yung ibang bahay, huwag po kayo, pwede kayo. Yung ibang bahay, huwag po kayong may init. Napakadami po kasi, 34 mil, 34,000 na household. Lahat po na yan, pupuntahan namin kayo. Hindi na po kaya nang sabay-sabay. Pagdating po sa bigas, lahat kayo ikutin namin. Pagdating sa ulam muna, ulam. Pero yung bigas, tandaan nyo, pinakamatagal po, 7 araw, magmula ngayon. Buong Japan, halos yan, may bigas na lahat yan. Number 1 priority namin yan. Isang sako po, 50 kilo bawat bahay. Siguro sigurado. Basta po pakating kami sa inyo, huwag po kayo mainip mga taga-Japan. Dito! Nagsagam sila! Oh, may bahay-bahay ng likod, oh, 4 dito, 4! Sige, ayan, oh. Sige ba, sige, huwag na ilan mo sa bahay. Wala naman sa bahay. Nakakita mo sa bahay, okay lang po ha. Alam ba? Bakit dito? Ano? Dito. Alam ba kita? Oh, tarong! Sa tarong! Bigyan sa tarong! Huwag mo naman pakalaman dyan! Baka masakpan yung mga! Ayan! Hinasin mo! Ayan! Dahan-dahan ang pag-giit! Dahan-dahan! Ayan, salamat. Ayan, salamat ha! Number 1. Huwag na tayo, huwag na! Salamat sa inyo! Hindi mo na ba kayo? Dapat binigyan niyo ako na bumili! Boss, boss, kaya! Meron na kayo! Meron na kayo, ayun na kayo! Ayun, huwag na ilan mo sa bahay, ayun o! Video ba yan? Video mo sila, video mo sila o! Pabatiin mo naman sila, live yan, live! Hawak na ako. Verification na. Hawak ng manok, ganyan lang kayo, tingin nyo! Asiklet! Yan ang hawak ng manok o, tingnan nyo o! Panabog na panabog. O, di ba hindi sinasaktan ng manok? O, tingnan nyo. Salamat po. Magandang umaga sa inyo. Meron na kayo. O, dalawa. Bigyan ng dalawa. Pasandang. I love you. Meron kayo. Oh, babasaktan yung manok. Dahan-dahan lang mga mapilay. Kaya na ng aso. Okay. Abante, abante. Salamat. Thank you. Salamat sa inyo. Ed. Salamat po. Abante, hindi abante. Abante. Salamat. Sige, abante, diretso. Sige, abante. Meron na kayo? Meron na. Alam pa pa. Wala pa. Sige po. Ito, meron. Okay, thank you. Salamat mo lang ito ha.
Sino? Nick! Nick! Alok niya, marap. Wala pa! Wala pa! Isa mo! Sa tingin nyo! Bumaba ka dyan. Ay, nasa baba. Bumaba ka. Abante! Tatuloy tayo ng masada! Ay, ako. Bente na, bente. Meron ka na ba dyan? Diretso! Baka may malagpas ang bahay niya, lahat ng bahay. May malagpasan, sige, abante. May pang adobo lang yan, sapang tinola. Ay, natin yung Camille. Dito. Isa dito. Meron, diba? Ingatan mo, ang laki ng ulo mo. Meron ka na. Ingatan niyo, makapasak pa naman, ha? Nagdala po kayo, Banda, dito ka, awati ka. Ingatan niyo yung manong, baka masaktan. Teka, may sampayan ka pa. Saan? Bante, iangat lang, pakiangat lang. Sige. Atras! Abante! Okay lang ba? Hindi na makamay, bawal. Bawal sa akin. Bakit? Oh, sige, walang lalabas ang bahay ha. Ayun. Ilang bahay kayo? Ilang bahay kayo? Sige, okay, kayo dyan.
Dito doon. Dalawa. Len. Oh. Ala ba? Ay, pare. Len. Nagtatanong sila. Hindi daw ba ako naiinitan? Ang sabi ko po, napakainit. Sobrang init. Anong oras na? Alas 11 po ng tanghali. Alas 11 po ng tanghali, napakainit. Pero masaya po ako. Kasi po yung mga tao, napagpipigil natin, nakikita natin kung ano yung kalagayan yung sitwasyon nila. Yun lang po, yun ang nagpapalakas sa akin. Meron na kayo? Alagaan nyo ha! Pagamihin ninyo. Salamat, masarap na adobo yan. Okay. Abante! Abante! Meron daw, meron. Hindi magkasay yun. Umuulan eh. Mamaya makapanood ulit. Oh, dito, dito! Wala dito! Ayan, dyan, lahat ng tao dyan, lagyan! Pasukin nyo! Ayan, tigit-tigisa! Ayan! Huwag na po kayo lalabas! Takoy mo. Ayan, sige mo, huwag na kayo lalabas sa bahay! Hanggang tulog din, Thank you! Salamat! Ay! Meron na kayo! Salamat! Meron na. Meron na kayo, wala pa! Dito! Wala pa kayo, Dino? Wala pa dito! Tingnan mo doon! Galing na po, ha? Oo, pagbaba ka dito, pare! Damihan mo baba! Damihan nyo, baba na baba! Ay! Ay!
Ingat kayo, ingat po. Walang lalabas sa bahay. Okay. Magandang umaga sa inyo. Dalawa dito. Dito, dalawa. Ayan o. Sige po, basta mag-iingat labas ng bahay. Mag-iingat po tayo, ha? Bossing, dito, punta mo si Bossing Manok dito. Ayun, meron na. Meron na kayo dyan? Meron sa mga. Sige. Sa likod, hanggang dito kayo. Uy, bigyan mo sila dyan. Okay na kayo? Kaya meron na? Okay. Abante! Amoy marok na kami. Okay na kayo dyan. Ingat kayo, ha? Wala pong lalabas ng bahay. Yan. Bawalan tayo. Iwan mo lang. Iwan mo sa kanya. Bigyan mo sa kanya manok. Okay. O, maganda mo. Tatlong bahay. Tatlong manok. Walang malalagpasin. Kaya ilang kayo dyan. O, tatlong manok dito. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po. Ayan. Sige po. Salamat po. Ay po, natin ka po. Ayun po. Dito, dito po kayo. Ay, nalagpasan si nanay. Bigyan mo. Bigyan mo si nanay. Ay, si Tessie. Ay, nanay. Eto, uwi mo si Tessie. Bigyan mo na kayo? Ito na kayo. Dito na kayo. Dito pa kayo. Dito naman. Ayan, magandang umaga sa inyo. Meron ka na ba? O, bigyan isang dosena. Mahalin mo yan, ha? Salamat po, salamat. Ayan, maingat kayo. Abante. Abante, ayan. Dagdagan niya lang po ng bawang, parang masarap. Meron na yan. Meron na. Ayan. Tatlo po sila, meron. Ay, Stibet. Kasi yung bag ko. Saka na yan. Hindi ako lang po ate. Bibigyan ko kayo ng kayo. Hindi, akan yung ano. Akan yung ano ko. Yung po yung... Ilan? Sino? Sige, sige. Okay lang. Sige. Dilagay mo na yan. Iwanan mo. Iwanan ko na yan. Baka yung ano. Pare naman. Ano ka man? Nay, magsalita pa kayo. Makarinig. Salamat po. Salamat sa inyong lahat. Una-una kay Mayor at sa inyo. Sa lahat-lahat. Maraming salamat sa mga binigay niyo sa amin. O, inang salita kayo, inang. Huwag na kayo magtakot ng bug. Okay. Okay. Maraming salamat. Yeah. Salamat sa inyo. Mga ano? James. Ano? Ay! Itutok mo sa langit. Ay! Ano mensahe mo dito? Ay, may tatalo. Oh, Gin na lang ang dadali namin, Gin. Ay, dito.
Dalawa! Yung mga skeleton lalipasan eh. Birds. Ay, meron dito. Meron darating. Antay ko. Ganito. Ano na? Parang mana? Kapalan. Hindi na po kakamay sa inyo. Hindi na po. Maganda yung face mask mo. Bago si Kapten Anching, oh. Oh, ayun na ha. Maraming salamat po. Okay. Kaya kung tayo. Huwag mo papatay, please. Ito. Diba yan? Atap. Dali, sandali, sandali. Ano po ito ngayon? Hindi ko na po kaya. Kaya, Kapitan Anseng, tapos na kami sa San Lorenzo. Lilipat naman ang truck ng manok. May 2,000 piraso pa to. Lilipat naman ang truck ng manok ngayon sa Mangino. Kapitan Anseng, abangan mo yung truck ng manok. Ikaw na bahala dito. Alalayan mo yung mga tao ko, yung pati mga tao nyo. Bigyan lahat ng bahay ko. Bigyan nyo. Walang lalagpasan. Magpapahinga naman ako kahit 10 minuto lang dahil tatakbo naman kami ngayon ng Maburak. Lahat naman ng bahay dyan, bigas naman ang dadali namin. At yung pong mga ibang kababayan namin, huwag po kayo mainit. Dahil sa lahat po kayo madadalan. Pinakamatagal po, 7 araw mula ngayon, lahat ng bahay sa Gapa may 1 sakong bigas na. Sige po, maraming salamat po sa inyo. Kita tayo sa Barangay Maburak. Maya-maya ng konti. Salamat po. Salamat po, salamat. Salamat po sa inyo. Ano, isang Salamat.